Isa pa sa goal nyo this year ang makapag-trade sa Forex o gumamit ng expert advisor o Forex robot. Itong video na ito, isa-isahin ko sa inyo ang mga advantages kapag gumamit ka ng expert advisor. Hey guys, this is Jenice Inocentes from EA Autobot Trader. Welcome to my channel. If you're new here, please don't forget to like this video and subscribe to my channel. Well, bago ko simulan kung ano ang advantages ng expert advisor, ano nga ba ang EA o expert advisor o kung tawagin ay Forex robot? Ito po ay ang computer program kung saan kakapag-automated trading tayo sa Forex. Sinusunod nito yung instruction ng trader kung saan kapag na-meet nito yung parameter o yung criteria na nakaset, mag-execute to ng order para sa inyo. Magti-trigger to ng order like buy or sell o i-close ito yung order. Depende sa kung ano yung nakaset na instruction sa kanya. So, kung meron ka ng mechanical system na buo or ikaw ay may solid trading strategy na, pwede mo itong i-code or gumawa ng sarili mo expert advisor para siya na mismo yung magti-trade for you. Very useful ito, especially kung wala kang time to trade sa harap ng computer mo. Ready ka na bang malaman kung ano mga advantages sa EA? Watch this video. It can trade while you're asleep or very busy. Ang Forex robot ay nakaprogram para tingnan yung market. Kung oras na ba para mag-open to ng order. So, kahit na kailangan mag-CR o kailangan mo na matulog o kailangan mo mag-coffee break, hindi mo mamimiss yung chance na makakapag-execute ng order kapag na-meet yung sinet mong parameters o yung rules. Kahit na ang Forex market ay open 24 hours a day, 7 days a week, syempre hindi natin kayang tumutok sa computer natin buong araw at magdamag para panoorin yung chart at mag-execute ng order. Imagine mo yun, kaya mo ba yun? Pag naka-code na yung trading strategy mo, kahit hindi ka nakabantay, makakapag-execute to ng order 24 hours a day, 5 days a week. Kahit na nag-Facebook ka or nag-Netflix ka, mag-execute yan ng order for you automatically. Hindi ito napapagod na mag-trade na kahit wala kang pasweldo sa kanya. Trade lang siya ng trade. Hindi yan magre-reklamo sa'yo. EA can be installed in a VPS server o virtual private server to run 24 hours a day, 5 days a week. Ang VPS, 24 hours a day, 7 days a week yan tumatakbo. Pero dahil ang Forex market, open lang yan during weekdays. So kapag magte-trade ka sa Forex using an EA, mahalaga na meron kang VPS. Why? Kapag meron kang VPS, kahit na mawalan ka ng kuryente o ng internet, makakapag-trade ito anytime, anywhere. May time, kailan ba yun? Bumagyo, walang internet. Hindi ako makapag-work sa office. But, kumikita pa rin ako sa Forex kasi nakakapag-trade yung EA namin dahil naka-install to sa VPS server. So, kahit wala kami internet, hindi ko mabantayan yung chart sa PC, trade lang siya ng trade at kakatipihit kahit walang kuryente. Next is, you can run backtest and see the results quickly. Sa isang click mo lang, malalaman mo kung nag-survive ba yung setting na yan o yung strategy ng expert advisor mo for a certain period of time. So, kagaya ng gamit namin EA na si Bocci, survived from May 2018 up to the present. May mga setting na sobrang laki ng gain, up to 20%. Kaya lang, hindi ito nag-survive ng February 2020 drawdown. So, we don't recommend those settings. But may mga traders pa rin na nagre-request nung mga setting na yun. Medyo hesitant na lang talaga ako ipagamit kasi too risky. Alam mo yun, lalo na kung hindi ka marunong ng risk management. Hindi ka marunong mag-cut loss, hindi mo alam ang gagawin mo kapag may drawdown. So, better kapag gagamit ka ng EA, mas maganda yung performance niya ay nakapag-survive ng maraming taon. Next is, it reacts to quick market movements instantly. Makakapag-execute ang EA without second guessing. So, kapag oras na or may signal na para mag-trade, mag-execute to ng trade. Kumbaga yung EA, hindi na nagdadalawang isip kung susundin ba niya o hindi yung inutos sa kanya. Kunwari, nag-buy ka at ang TP mo ay
5 pips lang. Tapos tumaas yung price nga. Kung manual trading yan, minsan iisipin mo, ay, huwag na lang kaya. Usod ko kaya yung TP. Gawin kong 10 pips, 20 pips, ganyan. Medyo pabago-bago yung desisyon. Unlike kapag EA na, kapag sinet mong 5 pips, ika-close na niya yan. TP hit ka na. So, strict siya. Tapos, quick siyang magpa-perform ng kung ano man yung instruction na nakaset. Hindi kagaya kapag tayo, pabago-bago, medyo nadadala ng emosyon. So, minsan, ina-adjust natin yung setting, yung TP tsaka yung SL. Walang patumpik-tumpik pa. I-execute na niya yung order para sa'yo o i-close na niya yung order para sa'yo. Isa pa, it is not prone to human error. Base na rin sa experience ko at saka yung mga kakilala ko, isa sa nagiging error nila sa manual trading is yung lot size. Yung isa ko palang experience is, meron kasi akong standard account tsaka cent account na yung bang pang lot size ko is pang cent account. So, 1.0. Ang 1.0 sa cent account ay katumbas ng 1,000 units. Ang binibili ko, 1.0 na lot size ay 1,000 units. Pero, nai-open ko siya sa standard account. Doon ako nakapag-execute ng trade. Ang 1.0 ay katumbas ng 100,000 units. Imaginein mo yun. Buti na lang at na-i-close ko yun ng positive. So, imagine mo kung biglang tumulo yung price, edi sunog yung account ko. Kadalasan yun, yung lot size. It is not vulnerable to emotions. So, kahit ano pang nangyayari sa market, i-execute niyo yung trade nang walang patumpik-tumpik. Yung EA, walang feeling of greed or hindi siya matakot matalo. Kapag ang EA ay nag-trade for you, stick ito sa trading strategy. So, minsan kasi ang manual trader kapag nahaluan na ng emosyon, usually kapag inatake ka ng greed, ilalayo mo yung TP mo kasi gusto mo ng mas malaking gain. Minsan naman kapag nag-set ka ng SL, kung saan magko-close yung trade mo pag alam mong talo, minsan ilalayo mo din. Kasi kunwari, nandito yung SL mo, tapos bumababa yung price, feeling mo, mahihit pa, ilalayo mo yung SL mo. Para baka sakali mag-reverse what if nilayo mo ng nilayo, tapos bumaba pa yung price, tapos na-hit. So, yun ang kinaganda, walang emosyon. Stick to the trading plan, CEA. Newbies can start trading Forex using an expert advisor. I-install lang to sa system mo at makakapag-trade na ito automatically. Maghahanap ka lang ng tamang EA na bagay sa'yo. Titignan mo kung working yung strategy na yon. Kahit na ikaw ay student, as long as 18 years old and above, or very busy sa work, and even seniors, pwede. Gaya ng parents ko, kahit na senior sila, or yung mga kapatid ko, busy sila sa kanilang work at wala silang idea paano mag-trade sa Forex, nakakapag-trade sila ng Forex using our strategy. Kasi meron kaming ginagamit na expert advisor. So, yung sarili naming trading strategy na Kino di Gino, naipahihiram namin yun sa aming mga kapamilya at mga kaibigan at members doon sa EA Autobot Trader. If interested ka mag-trade sa Forex at wala ka pang nakikitang expert advisor and you would like to try our own expert advisor, Botchi, you can use it for free as long as you complete the steps down below. Past performance is no guarantee on future results, so please trade at your own risk. Kahit gaano kaganda ang performance ng EA, kung meron namang biglang event na hindi natin na-expect, kagaya ng pandemic, tapos aggressive pa setting mo, tapos wala kang ka-idea sa risk management. Anong dapat gawin kapag may drawdown? Drawdown ito yung kapag yung equity mo lumiliit, malaki yung paper loss mo dahil kontra sa yung market. So, dapat alam yung gagawin mo. Kasi sa Forex trading, very high risk. Very volatile yung market. Maraming pwedeng mangyari. Pwedeng actually maubos ng fund mo. Dapat handa ka sa mga posibleng mangyari kapag nag-decide kang mag-start ng Forex trading. Advice ko sa inyo,
Trade nyo lang ang kaya nyong mawala. Kung nagustuhan niyo po ang video na to at may mga natutunan kayo, please don't forget to like this video and subscribe to my channel para updated ka sa mga susunod ko pang video. God bless everyone and good luck to your trading. Bye!